Magandang umaga sa lahat ng ating mga taga-subaybay sa channel na ito. The Pilgrimage of Grace ay nagpapasalamat sa inyo kahit papano lalo na dito sa bagong subscriber natin at naka sa page na ito na ay kayo at magkaroon kayo ng kaalaman patungkol sa isyo ng relihiyon at politika lalo na sa daan ng kaligtasan ng tao. So, ang dalang vlog na ito ay naglalaman ng mga isyo patungkol sa paniniwala ng bawat tao, especially sa Philippine politics. Kasi kung naniniwala kayo ng edukasyon nagsisimula mismo sa loob ng ating tahanan, then dapat ang mga magulang natin magkaroon ng sensitivity na ang pinapanood ng mga anak natin, mag-ingat tayo kasi nga ang television na nasa loob ng bahay mo, the moment ng anak mo'y nakaupo dyan at kung anong napapanood niya, especially ang Philippine media na tinatawag nila kuminsan na prostitute. Damn! Ibig sabihin ng prostitute, para siyang isang babaeng bayaran mo lang na gamitin mo. So ang Philippine media sa atin binansagan na prostitute kasi wala silang concern actually about truth and justice. Ang mahalaga sa kanila bayaran mo lang sila, magdaldal sila dyan. Buhay na buhay na agad ang kanilang ekonomiya. <laughs> so wala na silang pake kung ito ba'y totoo? Ito ba'y kailangan natin i-fact check? ang kailangan nila hindi fuck cheque, kundi cheque. Bayaran mong bunganga na mga yan, din ibalita nila sa sa kanilang istasyon At kung napanood ito ng iyong mga anak, dito magsisimula ang binhi ng paglago sa kanyang kaisipan, kung ano-ano kanyang nalalaman, especially sa mga anak natin, na sa edad na 12 to 17 years old, dyan ang sisimula ang kanyang ano, eh, curiosity. So tayong mga magulang, ingat-ingat tayo especially patungkol sa edukasyon, sa politics ng ating mga anak. So ang ating pag-uusapan ngayon, bakit may kadugtong na anak ng diktador ang balita lagi ng mainstream media? Di ba? Di ba kayo nagtaka na every time na si Bongbong Marcos ibalita ng mainstream media special mention ng Rappler <laughs> <No>! <laughs> ang kanilang halimbawa sabi ng Rappler ah, nag-file na ng COC si, si Bongbong Marcos sa pagkabisi presidente yung anak ng dating diktador laging ganyan eh kahit na ang balita ay wala namang kinalaman ata doon ng tatay niya. Dudugtungan lagi yan ang anak ng diktador. So bakit ganun ang imidya sa atin? Especially pag nag-open ka ng Facebook, mababasa mo sa mga media, <coughs> sa inquirer, at sa iba pang mga media outlet, kapag nagbalita sila patungkol kay Bongbong Marcos, laging may kadugtong na anak ng diktador. Ano bang meron? Sa anak ng diktador, bakit dinudugtong mo yan? Ano ang iyong intensyon? Ano ang iyong malis? Bakit dinudugtungan mo lagi ng anak ng diktador? Mayroong ganyan, may, anong, may ano yan eh. May hidden agenda kay eh Kung bakit pag nag-report ka, laging may kadugtong na anak ng diktador. Lalo na, kung ang report na ito, si Bungbung Marcos na... Ng... Kasi ganito kasi sa Philippine media kasi, sinanay tayo ng Philippine media, ng prestitute na ito, na ang diktador bad. Pag binansagan kang diktador ka, masamang tao ka. Masamang nila lang. Isa kang tao na walang puso, walang regards sa human life ng tao, walang paki sa kanyang karapatang pantao. So pag sinabi mong diktador, Actually, pinipicture out kasi isang drawing na mayroong kang sungay, mayroong buntot, isa kang masamang nilalang. <coughs> Halimbawa kay Saddam Hussein. Si Saddam Hussein, binabansagan diktador. So dahil doon, may mga balita amin um, ang midya sa labas ng bansa na dahil si Saddam Hussein diktador, may mababalitaan ka sa midya, sa Western medias, na mayroon daw ginagas chamber si Saddam Hussein mayroon daw mga tao na pinapapasok ni Saddam Hussein sa isang budiga tapos sila lagyan ng gas para mamatay yun ang mga bali balita noon na nasasagap ko sa panahon na buhay pa si Saddam Hussein mayroon pag sinabi mong Saddam Hussein diktador so mayroon siyang pinagbabaril pinagpapatay para manatili sa kanyang kapangyarihan niya ibig sabihin sa panahon niya daw sa kanyang kapanahunan pag may mga grupo na nag, nagbabantang mag-aklas laban sa Iraq, pinapatay daw ito ni Saddam Hussein. <laughs> diktador eh. Ang pangalawa dito is yan si, yung si Gaddafi ng Libya. Si Gaddafi daw ng Libya, diktador. So mayroon daw na ganun din, may na, pinapaputukan daw na mga ng mga gas sa mga taong inosenteng civilian, alam niyo yung pag-picture out mo sa isang dictator na para bang wala na talagang pag-asang tumino ang diktador na ito. Lalo na ang presidente ng Iran, especially sa panahon natin, sa modernong panahon na to, si Kim, Kim Jong-un. Si Kim Jong-un, ang diktador, parang walang, isang masamang tao, gusto niya sila lang mag-internet, yung iba hindi na <laughs> yung mga tao niya gusto niya manatili sa isang pamamaraan ng paniniwala na dito lang sa loob ng kuweba hindi pwedeng ang tao lumabas doon sa kuweba ng kaalaman parang sinisikil niyang kalayaan ng tao na malaman ang lahat ng bagay si King jong daw diktador dahil kung isa kang Korean <coughs> at ibig at ibig mong lumabas sa kaniyang North Korea na lugar. I firing squad pag nahuli ka ikulong ka pag naaktwal ka na nahuli na gumagawa ka ng paraan barilin ka. Yo ganyan. So ang ibig sabihin ang mga prostitute na media lalo na sa Pilipinas ang pagpicture out nila sa dictator kay President Marcos noong 1982 hanggang sa 1986 si Marcos pinipicture out ng of dictator so anong aasahan mo dyan na si Marcos ay masamang tao isang leader na walang re regard sa human karapatang na karapatang pantao marami siyang na-violate, marami siyang tinurture maraming pinagpapatay so yun ang papalabasin ng Philippine media na dictator, masama so tayo na brinwas tayo ng television kasi ang media na to binayaran ito na i-report sa kanila sa TV at tayo namang nanonood. <coughs> ano tayo? gumagana na na tayo na ang dictator masama nila lang magmula sa elementary books sa kanilang kapanahunan. So, ang ibig sabihin ganito, pag sinabing diktado, diktador, sila ang mga tao o presidente na hindi mo makon hindi makontrol ng West government hindi makontrol ng Amerika kasi sila ang mga leader na hindi mo pwedeng sakalin sa liig. So ang Amerika, walang opsyon bansagan ng diktador kasi may mga interes sa mga yan, lalo na especially doon sa Iraq, sa panahon ni Saddam Hussein, gusto nilang magkaroon ng business na oil doon na sila yung magmanage sa so, ang Amerika pero yung si Iraq ayaw niya yung Saddam Hussein so dahil doon isa yun sa mga dahilan dahil uh, diktador na siya binabalita sa, sa media sa kanilang lugar sa Amerika <coughs> tayo naman uh, nabalita sa atin dito na si President Marcos isa rin diktador So nakakaintindi tayo pag sinabing diktador, si Marcos masamang nilalang, masamang tao. So ito ngayon ang problema natin na nakikita maliwanag na itong media, ang Philippine media, mainstream media, si Marcos pinoforsyado nila na masamang tao yung presidente. Therefore, dahil masamang tao si President Marcos, logically, ang kanyang mga anak, mga masasama rin. Kaya nga binabalita eh. Bongbong -bong Marcos, nag-file na ng COC ang anak ng dating diktador kasi mayroon silang pinapalabas. Dahil anak ka ng dating diktador, masamang tao ka, automatic yan na ang mga anak mo masama rin. So makukuha natin ang intensyon ng Philippine media para pas pasamain ang mga Marcosis para palabasin na itong mga Marcos sa Pilipinas may mga sungay, may mga buntot. <laughs> So, ang nangyayari diyan, tinatawag nang tinatawag yan na Filipino brainwashing through television and Philippine media. So, brainwash tayo na pag sinabing diktador si Marcos, masamang tao yung presidente, saka yung mga anak niya, masasama din. Yun ang ibig sabihin nun. Magagaling ito sa propaganda itong mga kaaway ni Marcos kasi nga hawak nila ang media eh. pa ang mga media kasi magtatalakyan yan pag binayaran mo eh. basta i-report mo lang na anak ng dating diktador ayos na yan and then dahil dyan <coughs> nabirinwas tayo na ang diktator masama si Marcos masama at ang kanyang mga anak mga masasama di ba ganon yon <laughs> so kuha na natin ngayon so ano ang point nun? Itong mga oligarch at mga elite na kalaban ni Marcos, ano ang punto nila doon? Kasi nga may point yan eh. So ang point nila ganito, pinapasama nila si President Marcos na isang taong walang regard sa karapatang pantao. Maraming tinurture. Isang masamang leader. So automatic na yan, ang kanyang mga descendant, ang kanyang mga anak, ganun din mga masasamang leader din. So dahil doon, kapag nabrinwas tayo ng na mga Marcos masasama, so ang tendency, magalit kayo sa Marcos and then pagdating ng eleksyon, hindi nyo sila iboto, sila ang mananatili sa kapangyarihan itong mga kaaway ni Marcos. Yun lang naman yan, wala nang ibang intensyon dyan. Oh my God! Kaya tinatawag yan ng ministry media. <clears throat> ang balita patungkol kay Bongbong Marcos laging magiging kadugtong na anak ng dating diktador kasi pinapalabas ng mainstream media na si Marcos masama at ang kanyang mga anak ganun din. Ibiga nga sa mga Pilipino, kung ang puno masama, ang bunga masama rin daw. So 'yun ang point ng kanilang argument kung bakit sinisiraan nila si Marcos at ang kanyang mga anak ang point nila ganito parang mga Marcos hindi na makabalik sa Malacanang yun lang yun wala nang iba so itong dahil doon si Marcos hindi na makabalik sa Malacanang magi enjoy ang kalaban niya ngayon sa kanilang demokrasya kasi itong mga kalaban ni Marcos nagmamalaki na nasa demokrasyang bansa tayo pero kapag natalo sila sa halalan, magngangal sila dyan sa EDSA magrali sila <laughs> naninakaw sa kanilang ang demokrasya itong hirap sa mga tao na to so makikita mo kung minsan maliwanag na sa atin ang tanong bakit may kadugtong na anak ng diktador ang balita ng mainstream media kasi gusto nga nilang palabasin ang masamang tao si Marcos at dahil doon ang anak niya na si Bongbong, ganun din yung mga babae niyang mga anak, ganun din puro masasawang nila lang para hindi na sila makabalik sa Malacanang kasi the moment na si Marcos makabalik sa Malacanang sira ang kanilang business interest itong mga elite na to lalo na kung ang negosyo mo tubig sa Metro Manila ikaw ang mayari ng patubigan natatakot ang mga ito na pag nanalo si Marcos, i-turn over sa government ang tubig na ito. So, kung may business ka na tubig, patay ka. Kung ikaw ang may-ari ng Maynilad at Manila Water, <coughs> baka mawalan ka ng kabuhayan dito. <laughs> Yun ang pinakamasaklap kung bakit tayo binibrinwa sa anak ng diktador. So, ang mainstream media, huwag, hindi mo rin naman sila masisisi kasi ang mainstream media, kabuhayan nila 'yan eh. Na basta i-report mo lang na si Marcos anak ng diktador, si Marcos ay masamang tao, okay na 'yan. Buhay na buhay ng kanilang ekonomiya. I-report mo lang, wala nang paki ang media kung mayroon silang masiraan o mayroon silang masasagasaan importante sa kanila, bayaran mo sila basta idugtong mo lang yung anak ng diktador para pasamain si Marcos. So wag kang magtaka, one of these days na ang wall mo, pag nag-open ka ng Twitter, Facebook, lahat ng social media, wag kang magtaka na lahat, halos lahat ng media sa Pilipinas, especially sa television, maririnig mo lagi, Bungbong Marcos, anak ng dating diktador. Sabay-sabayan, kasi binayaran naman mga yan para pasamain ang mga Marcos. So maraming salamat sa mga nakikinig at sumubaybay sa channel ito, The Pilgrimage of Grace. Uh, Sabaybayan po ninyo ang channel ito na makapagbibigay sa si inyo ng kunting kaalaman. To God be the glory alone.